Pilipinas, good morning po sa Indo Boss. Welcome po sa programang Anhapot sa DCGB. May pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Iyan po Anhapot ngunyan sa DCGB Radio. Let's go! Sige daw, tamay apod muna. Hello, good morning. Hey, Yeah, morning. morning. Po, Utong pig report pa ni Jimmy. Jimmy. Kasubago. Sorry. Ni Provincial Director Colonel, ano ba yan? Sa pulis. PNP? Ayan, PNP. Oo, okay. Kung yun nitong kuhan, Oo. pigya, ni Provincial Director. Oo. Naging wala yun baga sa mga pigkag baga sa assistance baga Oo. sa Holy Week. Oo, okay. Ang tanganing, tagtagila yun sa mga pulis duman. Oo. Kanina magparating din sa mga quarters. Oo. O di ba? Double purpose baga pa rin Iyo man. Pwede ba ano sa mga, Multipurpose? opo. Oo. O, yung masanasabi pa rin, magayon nun sa ni Jimmy? Ni Jimmy? Director, tapos si Jimmy. Very good. Okay. Sige pa rin. Salamat. Yan. Yan. Mga pag-acknowledge kan mga marhayin na ginagiribuhan sa komunidad. Iyan po mga tugang madadagugman. Digdi po sa DCGB Radio. Balikan ta daw ang follow-up ni Joshua Bino dyan sa sarong lugar mga tugang sa may Daraga na may nakabalagbag tabi na may nakabara na mga drakulang bihikulo kaya po dahil nin makakaagi sa lugar hanggang dahil po nahali iyan. Joshua, anong latest? Yes, BP, good morning. Kahirap man sa mga may order sa online shopping, delayed maabot sa sendang mga harong, may lang sa sendang parcel, unit pa nakaguong digi sa tahaw kan tinampo, kan purok uno kan barangay Dapo sa munisipyo kan Daraga Albay. Tagkod sa ngunyan, experience ng inconvenience sa bulos kan trapiko, tikti sa barangay Dapo sa munisipyo kan Daraga Albay. Dahilan sa duwang truck na magkataning na nakaulang tabi dito Henry sa tinampo, ulang namaray sa dalagan kan bulos ng trapiko. Ang istorya, uning sarong 10-wheeler truck na may kargang mga parcel kasubanggi narautan. Ang sabi kan na pahinante na nakahulay tangon niya na pagkaaga, nag-airlock na tabi dito Henry sa gulong. Kasubanggi pa sila binagoong narautan bandang mga alas 10 ang banggi. Kunyan, ang nangyari, alas 5 naman ngunyan na pagkaaga, alas 5 rin madaling araw, uminagi sa gilid kan tinampo ining sarong dump truck na may kargang mga materyales na tigahalo dahil sa simento, tigahalo sa pagibong simento. Kunyan, sa pag-agi sa inibigit sa gilid, nalumoy sa daga, lumibubong sa gulong, and tuminagilid ka din ito yung bahagya. Tuminagilid ng diit. Kung kaya ang nataba na agi-agihan ng mga bihikulo, ining salit sa nabitihin ring agihan, kung ang direksyon na pasirin kang kamalig, sa tuo, may salit na agihan, na iyong pwedeng pag-agihan kan mga sarbit na mga bihikulo, motorsiklo asin tricycle. Pero kung mga 10-wheeler truck, as in, iba pa naman sa Dracula, alanganin ng makaagi di tabi dito Henry. Ining tinampong ini sa barangay Gapo, alik kang Kamalig, lagi kang Gapo, Inarado, sundo sa makalawas ka duman sa may parte kan barangay Pinya Francia. Agihan talaga ini mga Draculang vehicle, truck, mga 10-wheeler, tabi ginag-aragi sa mga ang biyahe baga tabi ni Henry, pasiring sa Sorsogon, sa Pierre. Nag-shortcut dyan. Hindi nag-aaragi. Saan tabi ang, kung halik kang 3rd District, saan ang lawag ka ang tabi, Joshua? Kung halik kang 3rd District, digdi sa may Kamalig dito. Pwede dyan sa may Tagaytay? Oo, sa may Kumon. Oo, saan pa?
Diyan iya. Dili sa may bulangan, kandaraga, pwede? O dae? Sa may Malabog. Oo. Pwede ka mag-agi, pero dumang kamalos ka yan sa may Pandan and Glakag. Iyo. Pero dae, Sa rin tanta, kung magi ka sa may pananlagkag, magi man dyan? dahil na, lapos ka na. Okay. So, kung sabihon, ang solamente agihan kaan para dahi ka maulang dyan, digdi sa may Tagaytay kang Kamalig, sa Kamalig mismo, sa sentro. Tama? Oo. Oh, kaya, ngunyan, ang luwas kaan sain. Ang lawas kayo ng tinampong ini, duman sa may barangay Tingya Pransya, para ni ka nabitin rin makatangod sa may NGCP. Okay. Yan ang luwas sa Tanakayan. Yan, ang tama itong nasabi mo, na kung ang direksyon mo, pasiring kang sa district, hindi ko mag-agi sa tinampong ini, duruan ka na magpiko sa to, Pandan ka na mag-agi, Walos ka, Bulangan, dahil ka na madiretso kita, sagtod sa ngayon tabi Henry, magabataan bulos kan Iyo. traffic ka dahil Okay. tabas kang mahatak ining truck line ita nag-airlock na sabi Okay. kan finance kasi bakit Airlock? hindi na narotan sa tahaw kan tinampo Dahi pwedeng pasangawon niya sana para dahi malahari sulak. dahil ko Aron kay ni. kusukon Aron kay ni. Kaya pisususog ko kunhain so entrance boda exit ka anta. Dapat duman sa mga entradang ito, may mga karatula na duman na dahil na maglawag ang mga bihikulo para dahil maglalong mag-file up ang lugar dyan. Kung dakulaon ang auto mo, giro dahil ka basta-basta maka-atras dyan, tama? puta na Oo. Kumbaga sabi mo, may saro na nga rin naulang dyan. may kasubago may tuminirit pang 10-wheeler truck Oo. nagubot pinagkapirang minuto so bulos kan trapiko ta dahil man naka-direkto ang ginibukan nagpirit sa truck atras na sana Oo. kaya mas lalong nagkagurubot. Pero ngunyan, medyo marayray namanehar na kan mga barangay tanog tabi ni Henry. Ang sistema kaya kayo ni, patahaw kan kinampo mismo. Oo. Yaon duman sa 10-wheeler truck. Sa wala niya, yaon man duman sa dump truck. Oo. Ayan ang sitwasyon. Magkataning ng gab. Kaya ipit-ipit tabi ni Henry ang tinampo. Oo. So iba nga ning mga bus, sa ibang mga truck, nag-U-turn na. Ayun. Kaya na nag-direct-direct. Okay. So ano na status? May nag-asikaso na kaan? May tanod ang nag-stop and go. Duman sa mga, nakakabalda, Nakakabaldo sa mga sabit. Sudarakula. Sa Baracula, alanganin. Ayun. Okay. So meaning, duman sa mga entrada ka nabinggit ko, dapat may karatula duman, Puta na. pantay dapat duman. Asumago, nakaulay ko gurare si Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Asuteya. Ano ang sabi? Ang sabi niya, mapa-deploy na siya ng mga tao duman sa mga entrada kayo ni, na kumbaga ma-advise na rin. Kaya naman pala, ka ba sa mga darakulang bihikulo ka dito. Draculaon man pala ang truck na yun na huminaan nakaharang talaga. Arin sa mga parcel, yaw naging sa nagtagilid? O duman sa Ang mga nakasusaro? Yaw, digdi sa 10-wheeler, sa nasa tahaw. So naipit? So, nasa tahaw na narotan. Remate na. Morning Mareklamo na truck. sa mga parcel ka ito. Reklamo na nga ni. Oo. Lalo na sa may mga ay pagyari. Okay. O sige, di at least pero dahil man kitawong na dahil man kitawong na apektaran. Dahil man si tawag na Peter Maray sa napaday totalmente tuminom ba sa dump truck. Katong tuminom ba ito? Oo. So karga niya ng mga materyales. Minula ko ta sa balkon kan tarong-arong. Ang sabi kan driver kan dump truck. Dakulo na sindang nag-arage. Oo. Sa mga truck naman, nagisingit sa gilid. Siyempre, sa kadakula ka nag-arage yung dump truck na puro kargado. Oo. Alas 5 ka sumagawin ring maagahon. Siya sa timingan, na luminumoy na sa daga. Luminubog na sa kaya. Kaya Okay. siya slightly tuminagilid. Ayun. Okay. Uni man na close track na ini, 10-wheeler, diyan ko tayo ni pasiring sa Matlog. Ang direksyon, ang ruta, pasiring sa Davao. Oho. O garing, hangin da ang problema. Ang sabi do, basta mo siya magulit, nag-airlock na. Di pasangaw man sa nanta airlock. Problema Kaya kaya, hangin niya ang problema. karaman lang. Araman kan mga mekano kung paano. Sa brake yan gayod? Sa brake? Baka, sabi ko dito, yung may mag-rescue. Oo. May ma-rescue niya sa motor. Pero mga 2 araw pa kaya aabutin, tagaling pang Mindanao. Tama ko maganda taga-digdi. Nantig, wag mong papainitin ang ulo ko. Kasi
Ganti. Siguro kung doon daw pwede niya ang digdig. Kasi danting, kailangang matanggal ang sasakyan nyo dyan kasi nagkakaroon ng problema sa mga, Mahal dumadaan, eh. mga malaking sasakyan. Mahal lang ini depende digdig. Kung tabangan, kan Oo. mga taga-digdig. Yan baga nagisikat so saro nagkandidato para senador na pag mong papainitan ng ulo ko, umbagan kita dyan. Kulog ka sa bitag. Mala, pag survey baga, gana. Dapat mga araw ka mag-interview ka. Kasi sir, sikadan kita dyan, balinto ka. What's going on? Mala, diba, dapat pinimigal may sugisog. Correct. Magamit ka ki mga, magparapagmuda ka ki mga interviewon mga opisyal. Pag nagsenador ka, gana baga. Kasi wala rin ka tulos. Oo, di ba? Okay. Okay, City. Oo. Dapat ko, hindi ko alam kung provincial government o DPWH niya so ang pwede makatabang digdig. Dapat Pero kayo, kasi ibang igwa na mga tabang. dapat kayo si Chief of, ano ba kung masa nanginginutan kita? Dapat kayo, igwa na dyan ang CCOP, ki-coordination nga sa engineering. Oo. Gulo doon ang salbatan ng nganing mahal, may gilid ang kitultol. Correct. Ano Ay, yung mga madalion. tabang digdig na? Isus, CCOP, madalion naman po sa Second Engineering District. Madalion yan si Ay, sus, ko, pag nakaabot yan kay DE, madalion yan. Ako rin nga, may nagabot ng taga-DPWH. Sinabi na kikwan ko pa sa nangyari na eh. May kwan ka talaga. Ang tahimik na lang ko, nasa isip ko pa sana, pag-iisip na nila, pag-igibo na nila. Oh. Ang kay Ponkan, sa pangbaton man sa naguyo doon na naigilidaan, Correct. kung bako, sungkalon mo iyang kay mga pirang crane, patagilidon mo diba, sa gilid kang arong. Salang. Gani salang na yan sa'yo. Madali lang. Tao na nakailing testigo ini. Hello, Migo. Hello. Hello, good morning. Morning. Nailing mo ko sa bago ining aga? Yung sabi, ako ba sa nag-text sa'yo? Iyo. Oo. Ngunyan, reparo ko lang dabi duman ka. Pagbalik ko na, agihan ko si Joshua. Oo. Ang primerong nareparo ko, garong mina na Joshua sa pingdugon mo. Migo, O, pakayan mga introduction mo. depende talaga sa trainer ari. pati pa yun, naaaro gani. Ito talaga sa tindugon niya, sa forma niya. Iyo na Garo nga. Pero ika nang gad, bata lang ka man. Natasunta ka dyan na sa rawayon. Ikaduwa tabi, Oo. nareparo ko ang pagka-interview niya, puro garo mas dako siguro ng 80% chicks. Ayan, deko yan na ituro sa iya. Mhm. Deko ang naisabay sa Kaya orientation. nagsupog ako mag-rani sa iya. Oo. Ang kahurong, puro mga girls. Mga sadiri naman na yan na inisyatibo. Siguro. Okay. Nahagyan ko siya kasubago dumaan. Yeah. Kaya lang busy. Oo. Oo, Pero kaya salamat ngayon, ha. tinignan ko. Makantulos, may nag-araksyon na dumantulos ng mga otoridad. Iyo, nag-text ako sa iyo. Nag-upload ako sa iyo. Nag-text Yung alin ko sa phone mo. Niya ko, maras hour na. At ayun nga ni. Niya ko, aragihan inikibas sa katrak. Pag commercial ko kaya, nagluwas ako, nagdalagan ako duman sa baba. Tapos, pagbalik ko, daling ko sa missed call mo na duwa. At least, yun, nalik na konta na. Iyo, tabi. Okay. Okay, iyo man lang, tabi. Yeah, okay. Salamat, you. Migo. Salamat, Migo. Alright. Sige po. Sige, mga tugang. O, Joshua, kumusta na dyan? Yaw na sukuan? Hello. Okay, ako na so taga-DPWH. So, anong purpose sir kapag bisita nito tabi? Sir, traffic flowing, kaya mo naka-distance. Ano sir, kamang mag-uwit kayo na tabi? Ilan po namin sir, kasi wala pa yung engineer pupunta dito. May pupuntang engineer sir? Kailangan daw, tignan muna, para kung anong kailangan equipment. So anong gagawin? Anong gagawin pag na-assess? Ang ginibin ni Sir PP, nagdigdisinda, advance partisinda, para hiling sa sitwasyon, mahiling kung anong klaseng equipment ang pwedeng gamiton. Very. Yan ang gusto Sa ta kay tulong DE. naman sa traffic. Ata na. Yan ang gusto ko dyan sa Opo, sir. leadership ni DE. Ano pangalan mo, sir? Larry Nocete.
Sir Larry, tabi So anong plano da? Anong plano? May sila so advance party matabang sa traffic management, tapos Oo. sila sa ma-assess kung anong equipment ang pwedeng gamitin, tapos may masusugod din engineer. Oo, yan. Oo. Tapos Okay. hilingon kung kayang-kayang maguyod min dati dito Henry. Iyo, bata nakatagilid pa lang sa kali. Iyo, Oo. Kaya yan, si DE pa. Si DE Warren Azotea. Madali yun ang inisyatibo ka pag mga araw ka. Basta kayang gibuhon, nagigibo yan. kaya ninda. Kung Oo. ako, di ko sure kung pag-uuli ko naman. Basta, ang pinakamadali kay... Bahala ka naman ka ito. Yun obserbasyon sa imo, ka nakailing. Nataon lang kaya, naku tanod, babae. Kung malatob ka, bahala ka. Okay. Ang pinakamadali, na-imagine mo sa pelikula baga na nga, sisong kalantrak, Ako, pipat, tagilid, gigilid. Karaman sana. Karaman sana. Okay. O sige. Okay, naman sabi dito. So ako tabi Joshua, kampante na akong maayos yan. Nagpa-advance party na sa District Engineering Office. Sigurado ako na igwa na yan nakaplano. Kaya pag na-identify, kay po niya kidakula na crane. Ano po kan? Crane. Bueno, Kaya po niya kidakulang backhoe. Kaya po niya kidakulang bulldozer. I-assess yan. Pag pinadaranan dyan, makakagilid ang truck na yan. Roger. Yeah. Okay na, Bipe. Okay, good. Yan ang sitwasyon, digdi sa barangay. So now, di mo na pwedeng makabalan mga Dracula. Ano, may mga stranded na. So mga Dracula, dahil makabalaro kang dump truck, Oo. o sobra pa sa 10-wheeler truck, dahil kaya bitin. So iba, nag-U-turn na. Oo. Ayan. Okay, sige. Ayan, sabi, Bipe, posible may mga nakabantay naman na polis, sa mga luwasan kayo, tayo sabi ni Chief Kasubago. Oo. Ayan, sabi, Bipe, Okay. ang sitwasyon. Joshua, Diba, itong pigtaram ni Joker, ako ito halit sa ko, confirm ito. Siya mismo nag-confirm ka ito, nagkataon lang. Yung nga ni, pero nagkataon na ulit yung permi. Diba? Ano ba women empowerment baga ang mga tanong, babae na. Ako, di ako nagturokan sa imo. Nababayi pin man kauron. Iyo. Iba. Goodbye! Bye-bye. Goodbye, Big Boy. 16 makalipas ang alas 8 ng aga. O salamat tabi sa Chief of Police Candaraga, si COP Azotea. So happened mga tugang na ang chief ang pamayo tabi kang ang pamayo tabi kan ang pamayo tabi kan ang pamayo tabi kang DPWH District Engineering Office Azotea man si Engineer Warren. Salamat tabi diyan sa Indo. Actually, pig-isip ko na itong apudan kung dahil pa duman. Pig-isip ko na ko itong apudan kung dahil patabi duman so so mga taga DPWH dayon makakatabang tam pulis dahil mangki heavy equipment ang gigibod man sana dyan i-alsaw niyan igilid dyan na kung paano yung guyudo na makaurabante padabaw pala niyan imagine pasiring sa Davao ang direksyon paano mga karga tabi kumbaga siguro aram kan may kamni ko ng pigapo na airlock pagabot yan tabi sa mga bikulo so with that may gamit po ang DPWH District Engineering Office madali ako naniniwala ako na solve na yan sa perang oras tabi matatapos na yan mga tugang ngunyan tabing alaw na pagkakabarakan mga auto dyan sa nakabalandrangan ining saro na truck ngunyan may uminagi pang saro man na may mga karga da sabi ni Joshua mga parcel nakatuong nakatuong duman sa gilid kan tinambuta dakula nga ni siya di naman siyang tsansang mag-atras tahalaba tuminuong duman sa in between kan takbo da sa may mga harong dahil na siya nahali kaya yan tabi mga tugang angkwan yan tabi ang inapod sa tuya kan sa tuyang mga pag-iriba para daw dahil na kita makatabang kita kaya duman kayo sa mga entrada dapat igwa na duman ki mga nag-antabay na mga pulis ngaya halimbawa na dahil na po mag-agi dyan taarog ini kayan so dahil ko manangad sa pictures na pinadra sa kuya ni Boy hali duman sa area na sarong dakulang truck mananggad naiko po nasa kwan talaga natuong dahil hanggang nakakaagi kaya kay po ang tabi ki heavy equipment
para mga tugang magamit iyan. Alright? O sige, alas 8:20 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Sign po location ang report ni Joshua so aksidente, kaka-open lang ng radyo. Iyan ang makuamot, hudyang kang nagbukas kay radyo. Nadagitan kaya. Iyan ang makuha kang late. Awinda, list karaman sana po, karaman sana. Iyan po diyan sa in between kan Gapo area, Buda Barangay Inarado. Gapo in Inarado area. Iyan baga na tinampo na hali na kuan, iyan baga na tinampo na hali sa Tagaytay. Kung hali ka bagang sentro kan Kamalig, may pawala baga diyan going to Tagaytay. Pag dinaldiretso mo tabi iyan, ang luwas ka iyan diyan sa Tabon-Tabon sa Daraga, itong going to BIA. Tapos ang sarong luwas kaan, hudyan po sa may Peña Francia, sa may Napocor baga, dati. Yan dyan ang luwas ka iyan. O kung bako, sa ipan ibang luwas ka iyan, halos iyon na po, yan duwa yan, exit po ka iyan. Pasiring sa Tabon-Tabon, magian dyan sa may Gapo, Kamalig area. Tapos luwas man andyan sa may digdiman sa may Peña Francia sa Napocor. Garimay agihan man iyan, dugtong man ang digdi sa may partikang unibagang tinampo na sa may entrance kang Kagsawa Ruins. Going to Pandan yan. Ay bako ang Pandan. Basta may tinampo dyan na kung hali kang Daraga, mawala. Iyan po, connected man iyan dyan sa tinampo pasiring sa BIA. Tapos inipan so doon baga sa may din natatapos na overpass o ano nga po daw kan Salbatanang o dyan sa may Bulangan kan Daraga. Yan, konektado po yan dyan. Yan sa lugar na yan. Pero pag hindi ka uminagi, gari sa may Daraga, sa may Kagsawa Ruins baga, describe ko sa bago, dahil mo naman sa saparon ito, kaya lang ang tinampo po dyan, bako masyadong mahiwas. Yan po. Pero ang pinaka-the best kaan, hindi na ka muna umagi sa highway. Kung hali kang Kamalig, mapasiring ka sa airport, sa Tabon-Tabon, hindi na ka mo umagi sa highway, luwas ka mo sa may Partikan, Kimantong. Yan po, yan tabi ang area. Kaya, gayod, pig-suggest na ka sa bago, aram po nasa isip man ini kang pulis, chief of police sa Sotea, na babantayan, yan tabi na nagkapirang mga areas dyan na laugan, luwasan kang truck. Kung hali kang Sursugon, ma-kwan ka baga, ma-left turn ka, go dyan sa may Tabon-Tabon, sa may was dyan na entrance. Luwan na, magi yan duman. Pwede man sa may Peña Francia. Kaya kayo, mas maray na, dahil na muna mag-agi, habang yaong pa duman, dahil pa tabi nakiklear ang tinampo, may nakaharang na duwang truck sa tahaw kan tinampo. Dahil na po nakakahiro, naipit nga ni, nagpilit sa truck na umagi. Dahil na siya makatras, sa likodan niya, may mga nakapila man tabi na mga bihikulo na nakasunod sa iya, dahil man kinagkakaisi na may aksidente po sa Inutan. Okay? Alas 8:22 oras sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Yun na po, nasabutan na po. Yun na nga mapaliwanag ka mas ko nung yan sinabi mo. Okay. Balikan ta so problema ta dyan sa Barangay 3. Dahil ko hindi pupunduan tabi. Hanggang sa dahil nakakunyan. Balikan ta so problema dyan sa may tapo lang ko daw si Angie. So problema dyan sa Barangay 3. Suposti dyan. Naroon naman ang suposti dyan. Ako gusto kong i-acknowledge ang effort ka na po nung Barangay Pispis. Dahil po sinda ka nagtunong na matrabaho iyan. Dahil sinda ka nagpabaya na maasikaso iyan, na posting iyan dyan sa lugar na. Kaya lang, kandi naman iyan kan mga taga City Engineering, kang inapudanta si Engineer Ibo, City Engineer Ibo. Ang sabi ni City Engineer Ibo, right away nga yamigo, padalaganan ko nga tabi dyan kay team. Nagduman talaga, automatic, nagduman. Mga tugang, inassess kan mga taga City Engineering. Di man basta-bastang pwedeng hiroon kan mga taga City Engineering sa poste, tamay live wire.
Oh. Ang sitwasyon tabi kang poste, nakatagilid yan sa tinampo, dahil ng pundasyon, puthumo na sa pundasyon, nakatagilid niya, nakakapakusog na sana, sulay wire, pura sa nagkapit ang cable wires. Oh. Si Kapitan Pispis, nag-gibo man ki effort na dumuman sa nagsurat sa engineering office, budak tabi dyan sa Aleco. Ngunyan, kanagduman man sa Aleco, hiniling. Di man na basta-basta da mahiro, ano ini, mahanap ki mga poste. Ngunyan, nagtuga after Holy Week. So Aleco, priority yan. No? Kaya, kita niya naga-follow up, tatapos na po so Holy Week. No? Di ko kaya nagsimbag si Angie, ang tagapagtaramkan Albay Electric Cooperative. Di ko rin ako kinakukang bigapudan ta si Angie, di ko rin nagsimbag kung ano ang pwedeng magibo dyan. Dapat gayon, so engineering kang Aleco, i-assess na yan kung ano na. Yan, pag tuminumba yan, saka kita kaan magbarasulan. Buda, nagtuga, tabi kamo. Nagtuga na asikasuhon iyan after Holy Week. Sana po, gusto kong maaraman ko di ko rin akong kontak sa, baka igwa po kamo ki mga amigo, mga parantabay, baka tabi kamo igwa ki kontak sa pamayokan engineering kang Aleco, nalingawan ko si Engineer Lucilo pa. Dapat maski si Engineer Lucilo makauron tangon yan naaga. Ina kung sisay na mga pag-iribatan pwedeng makaduman sa Aleco tas so inasen ko kaya dyan na mag-follow up kayan. Nawarang kiboses si Angel. Nawarang kiboses si Angel paas tabi siguro sa init. Tabi siyempre baka mambagatod si Angel. Sa init. Bako nga to. Grabe kay bako nga ako to datag nila ko sa akwan. Imalno na kag bakong emergency. Napaas tabi, napaas. Kaya si sempre din makauron takaan. Manong Rick? Monsignor Henry, Yes tabi, Reverendo. tama yan na po sige mo. Bata matender ka kang conclave. Iyon na nga ni. Gusto ko paglarga ko, klarado naan. Yan, mabayaan mo. Halimbawa, baga mailihir ka pa duman, di ka na nakauli. Latusod ka kang salbatana ka. Bigla ka bagang nailihir, adi. Speaking of conclave, sa totoo lang, kang panahon mga tugang, ang elect na Santo Papa, maski bako padi, pwede? Kang panahon? Maski bako padi pwede, o maski si ordinaryo kang padi, na-appoint yan na Santo Papa, kang panahon. Galing, dapat cardinal na. Pipaagi na yan sa eleksyon. Yan, cardinal gabos, dapat. Di ba? Maduman ko tao ko di. Abangan na lang din do. Tabi, yun na, last call natin si Angie. Hindi akong maduman ni Karen so alay kung yan. Dapat kay Karen baga area ini. Di ba? Gusto ko talagang makauron mo niyan so alay ko. Maski so, maka may contact po kamo, mga parantabay sa head kang engineering, si Engineer Lucilo, baka tabi pwede na matabangan nila kung facility. Gusto ko lang siya makauron kung ano na ang latest na development. Kaya yan. Taday po pwede na pag may problema na tumumba yan, saka kita magdawanan ng simbag si Angie. Busy kayo? Busy? Kaya kay punta kayo na dumiritso na kita sa Pamayukan Engineering Office. Ano? Tas siya ang pwede. Si Engineer Lucilo ang pamayo dyan. I-check ko daw kung igo kitang number. May makukat lamang kita number kay Engineer Lucilo. Ilamigo? Hotline nga ni BP, mapagalong simbagon o kaya maapudan niya ang pang-engineer. Migo? Oo. May pagkapainit ang payo ko niya na aga. Biyo-biyon ta lang. Tabing nag-relax na gungon yan. Yung mga, nuwang number na inawa, pag alam noon, mapupudpud ang kamot mo ka dadayal. Makulog na nga ng muro ko. Duwa ng muro sa gagamit ko. Yung mapagalan sa to, yan eh.
Iyan mo pag-alam sa tuya, dapat magakutay madalon siya na kan magsimbag. For the reason na dapat gabos kita o kano, anytime pwede magkapusenda. Ang problema, Correct. tayo magsisimbag. Masamula na postingan. Gumaniyan action ng VP. Tumbado na. Basta ang tuga after Holy Week. Pero sinsang ko, Holy Week baga. Inapot mo na kung anong year. Inapot ko ba si Angel? Ano man niya kung taon yan? Ngunyan na. Ngunyan da nga. Okay. Salamat. Sige. Latosunta ka dyan, Noel, na. Ano nga ang taon niya ni Angel? Ngunyan nga po na. Bro, magisuyo diretso man iapot nata sige puro palsok ang kuryente. Kaso banggiyo na naman, nagbalik so dati, garo na sa naapek. Kita Chief Ramer, lokal ang problema tano. Lemang kitang lokal kita, pero okay na kita de. Salamat pala sa Aleko. Nagdidi ka sa bago, taga sa bago baga sa programa tang Morning Hirit, pero ang bis nag-off suli si GB, taga so internal sa to, jengo sa luwas. Sa lawag buda sa luwas. O yan, taga basarog kan. Salamat nagdidi sa Aleko. Inayos tabi ka sa bago kan mga line mininda. Okay na ngunyan. Pag nag-trip o pa rin na sabay sa mga diferensya, ang may problema na si Chief Ramer. Okay? O sige, alas 8:30 na. Totoo lang tayo, amparan si Karen sa Aleko. Hanapon mo tabi, Karen, kung dahil si Angie, hanapon mo sa Pamayukan Engineering Department. Sa Pamayukan Engineering, hanapon mo ito. Kung si Say Duman, sige ang arapon sa kukan mga tao dyan, sa Barangay 3. Tabangan ta na sa sa barangay, sa mga tao dyan na sigang arapon. Kung dahil sa Engineer Lucilo, dumang ka Engineer Buksit, so, sa mismong subos na, hindi duman. Kung dahil sa Engineer Buksit, tayo ang General Manager, dumang ka sa Assistant General Manager. Kung dahil pa dyan ang, ano nang dahil lamang ikadyang kimahagilap mas kisaro? So, Manager, General Manager, so Head kan Engineering Department, saro-saroon mo biyo pa. Hello? Hello, BP. Mag-iipapot man tabi kami. Ano? Kung magpun baga kang sabi kang NGCP, nag-realign sinda. Oh. Low voltage siya, lugod. Puto sa rawis nga may nag-arapon sa kuya, low voltage na Yung totoo, BP. Kaso, pirangal daw na. Tingin sa muya. Oo. Pag pahilaw ka, gari nagasira. Baka pag-asa ka? Iyo tabi, BP. Pag-asa. Wala ng pag-asa. Sige tayo haputa. Naku lang ikaw man hanggang sa low voltage. Bata may niton. Iyo baga, BP. Tapos, ngunyan, surep mo ko, sige nagadol. Ang rip mo garga. So itong dakulaonon man na kayang lumog ang tao. BP, ang rep ko nga ni pinsan na yung tungkal na sa nao, 5 buti na sa nakalaog, dahil pala handa, nagpapandar. Awin na sa'yo mo. Sige tayo haputa. Thank you, salamat. Okay, sige. Thank you. Toton, pag may nakahuron kita sa Aleko tabi regarding dan sa low voltage na yan. Okay? Bueno, alas 8:30 na sa pagbabalik. Ito, follow up ko po dyan man po sa Paradaan kan Tricycle sa may simbahan Patula-Tula. Nakatukod na lang po sa daga. Di nakalubong sa daga ang poste. Unique ba sa at ang ibunta na dapat iyan ng mga tourist destination. Saan ka makatupar na poste di nakalubong sa daga? Lat ko nata. Mainom muna pa akong tubig. Saan ka nakatupar na poste di nakalubong sa daga pero tindog? Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok, Digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Pablo Mapura, buscan progreso sa tercer distrito nin Albay. Cabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang uno plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno plus matabang sa imo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Chance manalo, promo na! Terms
Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kanoy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ay ka mahaldig, daragali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, talagang mahaldig, daragali, gaspi, manito para purato. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Sa mabot na pirilian, laitabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta na pangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas magayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang turugan. Angat ang lahat, Chino Garcia. Angat ang lahat, parang turugan. Dahil kayo ang number 1 sa kanyang puso, si Abalos ang number 1 sa balota. Number 1 si Abalos, number 1 sa balota. Number 1 si Abalos, better Abalos. Dahil number 1 kayo sa kanya, mas makataong magdesisyon, mas mabilis ang aksyon, mas mabilis tumulong. Number 1 si Abalos, number 1 sa balota. Number 1 si Abalos, better Abalos. Number 1 si Abalos, number 1 sa balota. Number 1 si Abalos, para senador. This political advertisement is paid for and by Partido Federal ng Pilipinas, 12 East Road, Socorro, Cubao, 1109 Quezon City. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto for board member Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota, by Manny Ribaya. Let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota. Iboto for board member. Let's go! Kadakong labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life.
Mahigos, matinamang, padaba kan masa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatok, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hello, ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Hapot ko lang po kung ini ang opisina kan ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Hapot ko lang po kung 131 ang numero kan ako Bicol Party List sa baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Segundo Distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, Glenn Casulla. Makatawo, maka-Diyos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang uno plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno plus matabang sa imo, may uno plus na kalidad, mag-uno plus, mag-uno plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Since nanalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Since nanalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Anhapot! Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang 10 minutos bago magabot ang alas 9 ng aga. Balik kita sa programa. Aramon ta po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay ba si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Come in, Jimmy. Yes, BP, maray naga sa mga parantabay. Makahirak man ining mga nag-aarani na mga parauma, BP, kan nasa indang mga paroy, digdi sa barangay Kilid, kaumahan ini, kan syudad nin Ligaw and barangay Tuburan. Ini matapos na kung matatandaan, kinurudal bagay ni kan mga pinar, naging issue nga ni bagayan digdi sa Satuya. Daigwa dyanin mga tinampong pinagibo, shortcut na kutana, tanganing mailuwasan sa indang mga produkto, alagad sa ngunyan, dahil alternatibo na agihan, dahil na nga ni makakalaugan na anuman na klaseng lunadan, naglilikaw sinda, harayo na double howling gastos ninda, tapos sa oras, sa mga klase, sa mga matrabaho, dagdag nin oras and pamasahe tabi, BP. Ngunyan, nagkaigwa na nin mga lakdang kainiman ang lokal na gobyerno, nagsurat sa PNR management na kung po pwede i-reconsiderar. Ang purpose kay ni kung matatandaan, ang sabi kan PNR, mga engineers na for safety purposes kung sinara ang sabing mga tinampo. Ngunyan, nagkaigwa na nin paghuroron kay ni digdi sa Ligaw, so PNR tapos so LGU official, nagkasurundo na i-comply lang kan lokal na gobyerno and then kan barangay so mga safety measures arog kan dapat pinturahan da so tinampo pagkatapos sa mga harang-harang haralion na tangani na mahiling kan na nagtitimon kan train an mga agihan
and isumiter nila itong mga request or resolution kan sangguniang panlungsod duman sa central office na comply na kan LGU Ligaw pero hanggang sa ngunyan tabi BP wala man ang tinidong sarado ang mga kinudal ninda na release. Duang bagay ini papaano na ining clamor kan mga parauma, hirakman, and saro pa so pinagigibong bio-veterinary medicine duman sa tuburan na nasa paghinapos na kan proyekto nadudoble man tunay man maaagihan nga ni kan mga truck nagdadarakan mga supply pasiring duman sa pinagigibong eskwelahan. And saro pang question digdi kung dahil ini tugutan kan PNR sa in mga ngaragi kung mabukas na pati ini sa in mga ngaragi sa mga estudyante. Iyan ang saro sa mga problema na dahil pa niya to mantinido pang hapot dahil pa niya to masabutan kung ano ang magiging opisyal na kasimbagan kani kan PNR sa ibong kan wara man digdinin opisina na pwedeng follow up ang tabi bibi. Gari haluyuno naman ang gadano. Haluyuno naman ang gad. Ang latest ka. So nag-meeting dyan mismo sa opisina ni Mayor Gonzales? Iyo, nag-meeting na. Ayun na nga nagdiyan sinda eh. Nag-comply na. Tapos So comply, so gabos na mga pigahagad para mabuksan ito graray. So until na wara pa. wara man. Sa indanan bula, sa PNR na. Iyo. Sige daw, ibalontang i-text ito. So mga number bagang tinao mo sa kuya. Para so, makatubang kita mag-follow up ka yan may sa Central opisyal. Office kan PNR. May engineer na taga-uwas. Taga-uwas na kaurun ta. Sige, balontang i-follow up sa pagikan text doon sa taga-uwas. Buda, mga official pa rin ito, Jimmy, kan PNR sa Manila na medyo may halangkaw na posisyon. Iyo, tapos si Congressman Fernando Didi Cabredo nag-intervenir na baga kaan dyan, nag-follow up na, malayan, kasi man pigdadangog, mga pinaghahagad na mga rekonsiderasyon, maging kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Ligaw. Yan tabi pipian sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. I-follow up tayo yan. Tama itong nabuting kaya naman ni Jimmy ngunyan. Until now, susayin ng hururon na pipa-comply sa lokal na gobyerno na kumpleto na ito kan lokal na gobyerno kang Ligaw para mabukasan so nagkaperang tinampo na sendang pig closed dahilan sa PNR. May mga requirement taon na dapat is-submit para ito ma-reopen geraray. Until now, dahil man po magganigong solusyon. Pabalikan ta po yan. Mientras tanto, si Karen Ala nasa linya. Karen, good morning. Yes, VP. Yaon tabi ako digi sa Aleco. Nakaulay ko lang mismo ang tagapagtarampan Aleco na si Miss Ange Galero. May kailangan man kami ni duman sa konser sa nakatagilitan poste sa Barangay 3 Enc Barrio. Ang taramang kagidig-digiti sa kuya, naali na sa mga warduman. Buda piglilukit na ninyo ito na mga warduman po sa Barangay 3 Enc Barrio. Ni ito natag-poste sa bali ito tabi titing nato ang poste sa telco na yaon duman. Kaya palanday na nagtatao kasimbagan ng Aleco sa interview kapag sabing outside o luwas na data B2BP sa jurisdiction ng data sa telco na daapo ito. Pero ang prenumisa, wala nang natada duman na linya o waran Aleco kaan may labot na data B2BP ang telco kasula duman kan Aleco dahil na sila pwede maghali o mitirkato kaluwas na data B2BP sa jurisdiction ninda. Yan ka BBP sugilibo kung pag-follow up digdi sa Aleco, Karen Ala, DCGP News. Karen. Yes, VP. May naman akong tubig. May lang. May naman akong tubig. May lang. Naman ko muna kitubig. May lang. Itong postikay sa ito, Tigkaran nga VP, sa telco na lang data dito VP. Sa telco na ito, kako na sa Aleco. so poste sa telco na ito, Sa telco na data dito VP, ito talagang natadal na ito. Sa telco na data dito VP. sisaya nagpatindog ang posting ito. Isa nagpatindog. Aleco. Ulitin ko ang tanong.
Sino ang nagpatayo ng poste? Aleco, pero Sino ang sabi naglagay ng linya ng live wire? Aleco. Di ba, linagay ang poste na yan para sa live wire ng Aleco, tama? Roger on that. Oh. Pero sabi, Tapos, sinundan, NDT. nasundan, na binugta ka naman mga linya, kan mga cable. Di ba? Opo. Aray ninyo, so cable o sulinya kang Aleco? Ang ano naman lang databi duman dito, sulinya naman lang kagtel ko. Ang paramon talaga digi sa kuya. Ako naman ngayon sa muya. Tala ko na. Aray na inot, binugtak diyan. So poste, di ba? Opo. Kan may poste, aray niya binugtak. Sa telco o sulinya kang Aleco? Sulinya kan Aleco. Siyempre, Sinundan na kan sa telco. siyempre, obviously, itong posting ito, binugtak ito kang Aleco, tama? Opo. Ngunyan, binugtak ninda ito, kadakol na mga linya dyan, nagburugtak yung mga cable TV, internet, etc. Nagbabarayad ang iba dyan sa Aleco, tinako duman sa linyang ito. Di na putol sa puon kang posting ngunyan, tahumo na. Ngunyan, binisitan kang enot, ang ginangyari duman, ito pala ng mga posting na may nahiling na liber, kaya di pwedeng hiroon kang city engineering, tama? Opo. Ngunyan, ito pala na live wire, renelocate na kang Aleco. Roger on that. Boy na dumang kiliber sa posting ito. Dahil na daapo. Telco na Ano daapo. may problema na, aso telco na nakabugtak duman. Opo. Nasa telco na Kaya, pala. si saan mabulnot kang posting ito? Tapos sila, pero ang sabi, telco na daapo yan. Uwas na ngaya kan jurisdiction niyan. Di naman po ngaya kami mairukay yan. Sa baka magkaigang conflict sa telco. Si saan mahiro ka ito? Sa telco? Opo. Okay. Ako, may namagara akong tubig, ha? Di. Aram ang solusyon dyan ka naisip ko, Karen. At mabulnot na kan, so engineering. So city engineering na mabulnot kayo ito. Tama? Ako, iba'y taman kayo. In coordination sa mga kuwan kan telco. Hello? Hello, Manong Reg? Hello? Hello? Ano mabulnot na ka ito sa engineering sa tabang kang sa in coordination sa mga telco. Hello? Hello. Kuya Nes, morning. Hey. Po. Igwaman talaga kay mga poste na ang nagburugtak telco aron baga kan digital ka ito. Iyo po, tama. Nagparaburugtak ki poste. Ang problema taday naman ngunyang ki digital ba Iyo. sa digital ito. Bako, tabi, ito Kuya Nes, pinahiling ko mismo sa reporter. So kahoy baga na poste kang Aleco, naluman mo sa kang panahon? Iyan Mga kuwan, mga kahoy bagang Draculaon. Sa kahaluyan, nalapa naman sa poon. Diyan na malaog kutaan mga barangay captain, kung Yes. ako barangay captain, patok man sa nang kay Puwanggaan. Yes. Anyway, i-coordinate ko na lang sa engineering. Sa engineering na palataan. Amo. Matibay magbaralibol o basketball ang mga kuyanda. Natusunta ka pagod. Ako tapos ka na. Dapat sa volleyball o basketball sinda maglaog. Thank you. Okay, bye-bye. Bye. Pinogma naman ako ni Kuya Nes naman yun. Napagkaganda naman na. Pinogma mo na naman ako, bossing. Brad. Pinogma mo naman ako. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, ma'am. How are you? I'm good. Yeah. Anything? Sir, ara ka ni. Yes. Gusto ko lang si reporter mo. Kasi kasud ma, nakauli ko si Kapitan Pispis. Opo. Regarding dyan, sabi ko, sir, nagano po si barangay mo nasa radyo. Oh. Regarding doon sa poste. Tapos sabi niya, actually, sabi ko sir, ang report is... Ano da? Ano ang report? Hello? Ay. Hello? Hello? Ay, nako. Naputol. Alas 4 na. Alas 9 na. Iyo. Sige ta. Okay na. May point man naman si Angie. In fairness, tabi sa... Pero talbe, kung ilingon mo the history, kung sisay an may sadiri kang posting iyan, obviously, suppostan ka na leko. Tapos sa mga kahoy, bagat si Framer. Ano ka na postita, digdi? Kahoy ang postita yan. May posti bagat kitang kahoy na saro, di ba? Yan.
Pero kita nang bala, i-coordinate ang importante man sana natanggal na sa live wire duman sa Aleco o sa poste. Hello? Hello. Yes. Sir, naari na po kang Aleco sa indang mga responsibilidad ng mga wire duman. Opo. Ang karami kapispis, nakikoordinate naman sila naman sa mga telcos na mga wire. Tayo naman ang nakataga. Ito na, sir, ang nakakabili sa inda para gabuton ng engineering Poste. poste. Matibay kayan si Kwan, si Engineer Ibo, Madam, matibay yung kan. Walang Kikoordinate niya, problema kay bipulot Sir niya ang Ibo, poste, taon pabulot action niya ang yan, poste sir. niyan. Ang problema sa mga telcos, sa mga dipisiran koron takon, Na, balagan si Engineer Ibo, kayo na, kanya na yan. Pag na makontak, bibol no tulo saan, kundi kayo mo galing sa mga internet Kung baga. sir, kung ako sa nangani, sir, pagbuta ng gabos na, di pa. Ay, sarap ka na mas makatakot ang question mo. Iyo, paano ang cost of delay? Dahil sa totoo lang, iyan, kikoordinate din Cost of yan delay na ba Engineer yan, sir? Ibo. Oo. Sabi ko nga ni kay Pispis, sir, pag yan natumba pa, mas lalong doble ang kaindong danyos dyan. Iyo baga. Pero Hindi tama, may makikooperate point man yung naman mga siya, G, na telcos. pag-abot naman sa removal kan poste, may proper coordination sa mga telco. Exactly, sir. Oo. Kaya, yun na dapat ang pwedeng magtrabaho ka na Pispis. pigigibo permis sa Engineer Ibo. Opo. Ako sigurado ako, na sa daw po aga. si Sir Pispis. Opo. Sa mga dyan sa telcos na yan. Pero Yeah. di pa man na action. Kaya, kumbaga, si Sir Ibo, on action man siya, willing to do the action. Kaya lang, ito Yes. nakakadali ng mga wires. Opo. Okay. Yun lang po. Thank Kasi you. naano po si Thank you for Angel. calling. Maringanit. Uminapod. Kundi ka nagapod. Mainit na naman sa payo ko. Pag-abot mo, biglang luminipot. Relax lang. Okay. Bye-bye. Thank you po. Ingat. Karen. Woo! Karen! Iyan tabi VP, ang sabi nga nito sa Aleco, Awas. dahil na databi sila VP mag-entertain the question regarding dyan, wala naman databi yan, sa jurisdiction ninda, nasa telco na databi yan. Yan tabi Iyo. yan, update ko Sige. sa Aleco, saran ala, DCTV. Salamat, Karen. O sige, tasaga po ng tana si Engineer Ibo. Tabi, ang po si Engineer Ibo saga. Pero kung sususugon, mamposting iyan, salay ko yan. Kaya lang, tahinali na duman sa live wire. Tan problema kang taga-engineering kan inot, live wire nga sir, di nga pwedeng hiron, tamay live wire. Hinali na palan, ang mga nakatadang linya duman, so sa telco na. Kaya ipa-request na lang sa aga kay Engineer Ibo. Apunan ko to pagkatapos kang programa. Apunan ko si Engineer Ibo. Apunan ko na lang pagka-programa ta. Salamat! Goodbye! Enjoy! God is good! All the time! Mabuhay! So high must be the season when that love light shines all around us. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao,